What's up mga kosa? Welcome nga pala. Magandang tanghali. So tanghaling sagot nyo, sobrang init. Sobrang pawis. Naman. So wala po mga gumagala dyan o nagtatrabaho sa kalsada. So right click tayo na. Inumin tayo ng tubig. So baka makayon tayo sa ngayon mga kosa ay dahil mga mainit ngayon, pinili ko na mag-Tagaytay tapos na highest level. So ito yung part na mataas dito sa Calabarzon, kaya ito yung pili natin na maraming kapit dahil rest day natin today. Wala tayong trabaho, wala tayong deliver. Pinakapasok ako kaso siyempre kailangan pa rin natin ng rest day. Kailangan ng pahinga ng ating katawan, kaya hindi ako nakapasok. At bago tayo makiat, siyempre dadaan ko kayo doon. Dadaan tayo sa Ligaya Drive, no? Yung Ligaya Drive na yun. Ewan ko lang doon kung bukas na siya, kasi last time na dumaan ako doon ay alam ko may harang pero nakadaan ako kaso nagkaroon ng tama yung ilalim ng motor ko. Siyempre bago tayo umakyat ng Tagaytay, kakain muna tayo. Siyempre gugutom na tayo para busog tayo pag-akyat kasi mahal ang pagkain dun eh. Hindi tayo mag food trip muna. Kaya tayo may parking. Pwede na tayo dito. Nandito tayo sa Bochos Kitchenette. Ayan mga kosa, sa Bochos Kitchenette, no? Ayan. Dito. Okay, yun nga mga kosa. Dito tayo sa Bochos ngayon. Dito tayo sa Bochos ngayon, kakain muna tayo. Masarap yung dito, sisig nila. Sarap. Umorder ako ng sisig tsaka isang lumpiang sariwa. Meron tayo. May meat tayo, tapos meron din tayong vegetables. Wait lang natin. Ayun nga,
Ako sa gusto tayong morning. Ngayon, tinatamad na tayo mag-rides. Siya busog na. Hanggang dito na tayo mga kosa. Hindi, joke lang. Bakit na tayo ngayon? Tagaytay. So, doon tayo dadaan sa Ligaya Drive. So, yung Ligaya Drive, i-compare ko siya, no? Halos pareha siya ng Besang Pass. Kung nakadaan na kayo ng Besang Pass, dyan sa may part ng Norte, packet ng Sagada. Yan, ganun siya kalupit yung mga twists. Yung twisties niya, ganun ka sharp. Tapos, mga bangin talaga. So, tara, ginap na tayo. Okay. Lalarga na. Yung muna tayo. Kanadaan. Yo! Okay, busog na busog tayo mga kosa. Nakadalawang kanin ako, no? Dalawang kanin tapos isang lumpiang sariwa. Tama ba? Lumpiang sariwa. Tayo na yun, lumpiang may sauce. Matandaan yung tao. Dito tayo. So mga kosa, ayan o. So ayan yung, ito yung pa-cross na sa Ligaya Drive. So dito ay part ng Laurel na yata to. Ito, Talisay pa rin ba? Ayan. Tapos doon, ayun na yung Taay crater. So marami pa rin mga nangingisda ulit. So, pakit na tayo. Let's go! Kapag bago kayo dito sa Ligaya Drive, no? So dahan-dahan na kayo sa mamaniobra, no? Sa pasok sa mga corner niya kasi medyo sharp talaga yan. So, hindi lang medyo, sobrang sharp. So, merong matarik na sharp curve, sharp na curve. Tama naman. Yan, sample dito medyo mabuhangin naman. Tayo. Okay.
So dito tayo mga kosa sa ano no. Ito na yung parang kalagitnaan itong kalsada na to. Ang ganda oh. Yan. Puro tubig. O doon tayo galing kanina sa mga tingnan natin yung ano, yung tricycle na yun na makakarating doon. Doon sa may port na yun. Yan, puro puno, ibon. Yan. Tara. Tuloy na tayo sa uli. Kapag ka tumigil ka, hindi rin siya ganun kalamig na. May kalabas na tayo na Tagaytay. O dun sa mga gustong dumaan dito na galing sa mga port ng Manila, ayan, Cavite, ang pinaka best way, no? Para hindi na kayo din magagaling sa Tagaytay Laurel. So ito lang yung tatahukin nyo. Ito yung sa Macdo. Ayun. Ito yung Macdo. So yun, sa likuran lang yan ng daan dito sa Maratonda. Parang experience siya kasi maganda rin yung pababa niya. Tapos maganda rin naman yung packet. Mas maganda yung parehas na subukan niya. Ito yung Rotonda ng Tagaytay. So medyo katapatan lang ng pera mall, pera Pilindos, Life Mall. Dito tayo sa Tagaytay sa summer capital din ng Calabarzon, ng Cavite. View deck. Kaya dito. Dito na. Okay. So open bike lang yata ito pero pinasok ko na. Oh, maganda. Yun. So andito na tayo mga kosa. Hindi rin ganun kalamig dito. No, hindi rin mahangin. Tama lang. Pero hindi naman siya mainit. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. Tama lang. So, kitang-kita lang. So, doon sa may part na yun, kitang-kita natin yung Manila. Yun yung part na yun. Yung puro building na yun. Yan. Manila. Tapos yun dito, ito Laguna. Yan. Ito, Cavite. Masarap dito ako sa masarap dito pagka umaga, pero hindi mo kita yung mga view na ganito kasi sobrang fog pagka umaga. Hindi makikita mo lang dito mga puti-puti. Pero itong mga view na to, yan, yung kita yung mga damo-damo, bahay-bahay hanggang doon, no? Ayun, sample na yung part na yun, parang umuulan na kasi may madilim. Yan. O tara mga kosa. Time check, magpa 5 PM na. Meron dito ito yung pinaka tambayan.
pupuntahan natin doon sa may Sungay. Sa Sungay, dito makikita natin yung Taal Lake saka yung ibang part ng Batangas. Tayo. No parking ata, no? Both sides. Ooh. Ah. Wow. We're here at ang tawag dito? Luna de Taal. Abya. Hindi rin siya ganun kalamig dito. Wala talaga yung lamig ng panahon. Summer na talaga. So, sarap pagpahinga dito, mga kosa. Tamang pahinga lang ako dito, tamang higa. Saan na nakahiga? Sarap. Baka naman gusto nyo magpapalubo. Dito nakakapag-relax ka. Nakakapagpahinga. Malayo sa ano. Basta malayo sa kung saan. Opya. Ito lang ang ginagawa ko dito pagka natambay ako dito. Pahinga, kain, motor, gano'n lang. Sa mga view. Wala pa karaming tao din pa rin dito. Friday ngayon. Ang daming mga natigib dito para magpahinga. Kasi isa to yung pinaka magandang view deck or ano, stopping area para ma-enjoy nyo yung view ng ito ng Taal. Tapos may mga dito yan, fishball, mga ice cream, taho. Dito ka na pwede mag-relax. Enjoy ka dito, pahinga. Tanggal ka ng stress sa katawan. Tapos, tsaka bumaba. Pagka feel mo na relax ka na. Okay. Yun nga mga kosa. Pauwi na tayo. So, nakapag-chill na tayo, pahinga, tapos konting food trip. At yan, parang pakaramdam ko na kapagtanggal ako ng konting stress sa aking katawan. So, natulog yung aking throat. Kapababa na tayo dito sa Sungay. Pagbaba ng banga. At biyahe na tayo direct sa balik ng bahay. Kapag ako. So, kaya hanggang dito na mga kosa. Maraming salamat sa nanonood. Hanggang dito sa dulo ng aking video. So, maraming salamat. At hanggang sa muli, kung bago pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell para kahit pa paano kung makikita, no? Or maabutan mo ang maisipan na
mag-upload ulit ng video ay ma-update ka. Kaya hanggang dito mga kosa, maraming salamat. Shoutout ka pala sa lahat ng mga subscriber na dito sa aking channel. At sa mga bago pa lang, maraming salamat. At hanggang dito na muli at maraming salamat.